Ano? Hello, bro! Ay, Bro! naman matukan ano? Okay na, kanare! Ano? Kanare ba? Oirong doro, oirong. Okay na, parang sira ba? Kara, Hello! yasi pare. Naman maturo. Bro! Bro! Nunu kati jab pura. Ha. Nunu kati jab telura. Nagsimula pala ito na ang nagpimanida ay na ay hindi late na kumibo ko masu late na pimanida bay ay di na magi mo ito siya ay nunda ukan kami mata bay bay